Guys, good afternoon. Mag-haul ako ng skincare. Tapos, sa mga baguhan dyan, welcome to my channel. Tapos, sa mga nakasupport na sa akin, welcome back to my channel again. May kasama akong dalawang baby. Papakilala ko sa inyo si Baby Bapu. This is Ed and Bapu. Nalagyan. Hala, gumanon siya. Parang may ano siya, guys. May buhay si Ed. Buhay si Ed. Sabi niya, hello. Oh my God. Sinong natakot dyan? Ano guys, mag-haul ako ng skincare haul. Tapos mamaya mag-haul din ako ng niche do. Tapos, so guys, kung may maririnig kayo na ingay, it means sira yung dryer. Kaya, yun. Yung unang i-haul ko. Sira na talaga siya. Off ko muna guys. Yung unang i-haul ko guys, part of the skincare makeup remover argan oil. Yung brand ata yung Pure Derm. Yan, nagpo-focus ba yan guys? Tapos pangalawa, para hindi mahaba, bilisan natin, yung Maybelline Micellar Water. Removes makeup plus cleanses plus hydrates plus soothes. Yan. Hindi ako marunong mag-ganon niya guys. Siguro hindi lang magpo-focus yung camera ng cellphone ko kasi naka flip back daw. Yan nga yung una yung Pure Derm na argan oil, pangalawa yung micellar water ng Maybelline. Tapos pangatlo is Celeteque Hydration Facial Moisturizer. Tapos pang-apat, isa, dalawa, tatlo. Pang-apat or number 4, yung Celeteque Hydration Toner. Ito, ano na lang siya, ubos na. Ito din, konting-konti na lang din. Tapos, pang-5 is Cetaphil Gently Skin Cleanser for all skin types. Meron pa din siya, dito na lang din. Minsan ko lang itong ginagamit kasi mahal kasi, kaya tipid-tipid pag may time. Tapos 6 is meron akong alcohol dito. Ang skincare na din to kasi sa kamay mo eh. Kailangan mong mag-alcohol muna bago mag-cleanser. Yan. Bago mag-skincare. Yung merong isang alcohol, ganito siya. Pharma. Isopropyl alcohol. Ethyl alcohol. Iba yung brand nila. Tapos, yung baby ko. Yun yung alcohol lang din naman to eh. Pang 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 is Iskinol. Ito yung pinaka-favorite ko guys. Marami, siguro ito pang ano ko lang to. Pang 1 week ko lang to. Kasi ano lang siya eh. Ilang ml ba to? Hindi ko mahanap yung ml. Basta ito yung pinakamaliit guys. Pang 1 week ko lang to or 2 weeks. Mga ganyan. Mabilis lang tong
nauubos ko guys pang 1 week or 2 weeks. Kasi favorite ko siya. Tapos, pag nauubusan ako nito, meron siyang anong tawag yan? Meron siyang pamalit. Ito, skinol pa rin, pero mas malaki siya. Tapos, papaya. Yan, ko. Kasi, paubos na to. Ito yung papaya smooth white facial deep cleanser. Yan. Mas malaki to. Nandito pala 135 ml yung maliit. Saan mo yun? 75 ml. Yan, favorite, mas pinaka-favorite ko to siya. Ito din. Tapos, pang ilan na ba yun? Pang 8, pang 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Pang 9 is, yung may dalawa akong bagong skincare na ginagamit ko. Ito yung bagong skincare na ginagamit ko, ito yung Nivea SAAN UV Face BB. Pag aalis ako, yan yung ginagamit ko. Tapos, yung pangalawang bago is Organic Face and Body Mist sa Binge. Pang skincare ko guys, ano lang siya, 10. Dadagdag pala ako guys, ito yung Nivea Sun Protect and Moisture. Pang lotion pag umaalis. Yeah. Pang pang sunblock. Ilan siya guys, yun ang lahat. 11 skincare. Parang favorites ko na din to. Kasi ito lang naman laging ginagamit ko, yung nadagdag lang yung yung Nivea baby cream, tapos yung organic mist. Yan. So, that's all guys. I hope you enjoy my video. Sa mga baguhan dyan, please subscribe to my channel. And I hope don't forget to like, comment below. So, that's all. Thank you for watching. Bye!